Freddy, hindi ako kupal. Kayo ang kupal, ha? Kung padala-dala ka pa ng transformer mo dito, ingay-ingay naman yan. Ako naman, marunong naman akong tumupad sa usapan. Ha? Ang akin lang, Pre na, nagwawala kasi yung ano ko. Hindi ko kasalanan yun. Pag hindi umabot ng 30k react. sige. Alam mo namang mga palaman yung supporters mo, hindi ka naman sinusuportahan yan eh. Pag hindi daw umabot to ng 30k, babalik yung page. Pero pag umabot, magiging alila ko pa rin si Jeroda. Bakit na yan? Aakit yan! Seryoso ba to? Si Raydick pumunta sa Ganggang Buster House para lang magmakaawa kay Tito Otis na ibalik yung Facebook page ni Jeron na cousin daw niya. Ako hindi ko kilala personally si Jeron dahil nga hindi ko na nga sila nasubaybayan no? Pero pusang gala si King Raydick pre, lumunok ng pride para lang mabalik yung Facebook page ng cousin niya. Mukhang bago to sa paningin ko mga bossing. Ang pagkakakilala ko dito kay King Raydick ang taas ng tingin niya sa sarili niya no? Anyway mga bossing, kamusta kayo dyan? It's your boy Boss Cirque back again. Ngayon naman mga bossing, ang re-reacta naman natin ay yung upload ni Tito Otis no? Kaya ano pang inaantay nyo? Sabay-sabay na natin panoorin to. Let's go! So yung mga garno, may sumunod na naman na isa pang boss-bossan nila. Ayun, nakasasakyan po. Lo, bumalik pa pagkatapos ni Pukulot siya naman. Hindi ko kilala yung Oh, Jeron ano talaga problema guys. mo? Hindi ko nga kasi nasusubaybayan to. Oh, Ano pa binabalik yung page ng Kasko? Ng Kasko! Ibalik mo na yung page ng Kasko! Nakikiusap Anong siya. Pasko? Uy, March pa lang ngayon, Pasko na agad sa inyo. Ano ba yan? Eh, pinsan ko yun eh, Kas! Pinsan! Kasin kasi, hindi kas. Ang nakakapikong kasi, ba't hindi nyo na lang kasi sabihin, ba't di nyo binalik yung Facebook page ng pinsan ko? Pakaskas pa kasi. Kaya sinushortcut ko lang eh. Anong ginagawa mo? Ba't kinukuha mo yung page ng ano ko? Hindi ko kinukuha. Si Insay Pambintang kumuha ka. ng pinatago lang sa akin. Uy, balik mo na! Gusto mo din eh. Eh Ba't malamang, umiyak? sa dami-dami yung ginawang kasamaan, gusto nyo, ganun-ganun na lang? Paano Kamsi. yan? Kami nga, yung ano mo, binalik ko si Jello ng maayos eh. Freddy, ako naman, marunong naman akong tumupad sa usapan. Ha? Ang akin lang, tuparin niyo yung mga kasunduan namin. Eh kasi gusto niya, ura-urada niya makuha. Wala pang kasunduan. Tapos ura-urada niyang makuha. Ano yun? Galing na dito yon. Oo nga, alam ko, galing na. Sumunod ka pa. Nagwawala! Di ka man lang maawa! Bakit? Ano ba sa Di ka man lang maawa bakit kayo sa mga katarantaduhan nyo, naaawa ba kayo sa mga Ganggang Buster? Ay naku tong Raydick na to. palagay ninyo nararamdaman namin pag humihingi kami ng pabor sa inyo na ganito ganyan, maging mabuti kayong tao sa amin. Omsim. Tapos hindi nyo namang ginagawa. Ano kayang tingin ninyo nararamdaman namin? Yan. Anong kupal lang po. Hoy, Freddy, hindi ako kupal. Kayo ang kupal, ha? Kung padala-dala ka pa ng transformer mo dito, ingay-ingay naman yan. Ay na, eto. Ilang followers ka na ngayon? O ano naman kung ilang followers ako ngayon? O, ilang followers ka na nga O ngayon? edi 200 plus, 235, gabi mamalay ko. 135? O. Pag ano, tawag nito. Ano kasi pre na, nagwawala kasi yung ano ko. Hindi ko Pinsan. kasalanan yun. Kasalanan nila yun. Ano bang inaano mo? O, ito na lang, ibabalik mo yung page. Oh, Ibabalik mo yung page pag hindi umabot ng 50k reacts yan. O. Ang dami naman nun, 50k reacts O, ko. ganun pala katanga yung mga followers mo. Hindi aabot ng Bakit ba dinadamay mo pati mga followers? Bobo ka din no? ganito yun, loko-loko. O, hindi talaga. O, 30k lang, 30k, o, 30k, o. 30k, o, papalag. Palag, 30k, o. O, 30k reacts. O. Okay. Babalik ko yung page ni Kulot kapag hindi umabot to ng 30k react. O, pag hindi umabot ng 30k reacts. Sige. Alam mo namang Sana mga umabot palaman ng yung 30K. supporters mo, hindi ka naman sinusuportahan yan eh. ang kapal na mukha mo kung tatawagin pala mo ng supporters ko, ha? O, wag niyong i-react para ibalik ka. Ano, wag Makapang-utos ka. Sungal-ngaling kita mag-react. Ang tibay Yan ng yung- mukha mo, ha? Maligo ka muna, sugod-sugod ka dito, hindi ka pa naliligo. Omsim. Umayos ka na dito, ito mo, oh. Ang pantat ng itsura mo, Raydick. Ulul! Gunggong ang putik. Paalis na Oh, nga lang nakita siya, mo nagkasalita ugali pa nun? Uy, di ganun ugali. Oh. Tignan mo, sira na yung sasakyan nyo. Hindi mo paandar. Sira na yung sasakyan niya, guys. Tignan nyo, guys. Hindi niya mapaandar. Sira na yung sasakyan niya. Ano talaga nang... Sabi ko kasi, sabunin mo yan. May sasakyan ka sa likod mo, oh. Lumayas ka na dito. Ibigay mo yan kay Coco Martin, baka magagamit pa nila yan dun sa ano niya, Batang Quiapo, papasabugin yan.
Hindi makaandar ang bote. Parang hindi pa ata marunong magmaneho to eh. Nagpapanggap lang eh. Pres, sa palagay mo, nakabot kaya ng 30k react stop? Oo nga. Hindi abot yun. Kaya nga eh, no? Hindi. Ang sabi kasi sa akin ni Riddick, pag hindi umabot to ng 50k reacts, babalik 30 yung page lang. ni Jeron. Eh ako, Okay. patingin ko naman mukhang hindi aabot Ulit kapag kapag hindi umabot ng 50k. Sabi ko, hindi ko kaya yung 50k. 30k lang dapat. Pumayag naman. Pag hindi daw umabot to ng 30k, babalik yung page. Pero pag umabot, Magiging alila ko pa rin si Jerod. bakit na yan? Aabot yan. Kaya guys, anong inaano nyo pa? Kaya kailangan yun. Mati. Pabuti nyo ng 30 Mati. reaction para laging pagtripan nyo. Huwag naman pagtripan, masama naman yun. Just konti lang. Gugutom nga ako dito. Sige, kumain ka. Baka makita mo sila, ano dyan ha? Ready ka, kasasama ha? Alam niyo yung nakakalungkot dito, par. Nakita ko yung upload ni Tito Otits, wala pa sa 30k. Ayun, nakatingin ako ngayon, par, nasa 22k pa lang yung upload niya. So, 22k reactions pa lang ang nakukuha nila. So, pagka hindi ito umabot ng 30k, mababalik yung Facebook page ni Jeron. So, ibig sabihin nun, mananalo na naman yung mga ganggang, no? So, syempre tayo mga ganggang baser, hindi tayo papayag dyan, tol. So, kailangan lahat ng pwersa natin, dalhin natin lahat sa Facebook page ni Tito Otits. I-search nyo lang sa Facebook, Tito Otits 2. Yan, dun siya nag-upload mga bossing. Wag dun sa Tito Otits ha, Tito Otits 2. Para syempre, wag mabalik yung Facebook page niya. Tapos mag-aangas na naman si Riddick na, kaya ko pa yun, maangas ako. Kahit anong sabihin ko, gagawin nyo dahil maangas nga ako eh. So lahat po ng mga ganggang buster dyan, puntahan nyo na po yung Facebook page ni Tito Otits at mag-react na kayo doon guys. Dahil 22k pa lang siya, 30k ang kailangan. Kaya tara, magsama-sama na tayong lahat at mag-react na tayo doon sa Facebook page ni Tito Otits. Okay, so yun mga bossing, maraming salamat po sa lahat ng nanood at tumapos ng video natin at maraming salamat po sa pagsuporta. At syempre huwag nyo kakalimutan mag-like, follow, and share ng ating video. Hanggang sa muli, paalam, Sir TV out. Peace!